Hello, Madrid Nation! Again, this is DJ Ai at na-miss ko ang magkaroon ng another content dito sa Madrid, Philippines, Pangasinan. So now, sasamahan niyo ako sa isang unboxing challenge kasama ang isang ating ITD dito sa Pangasinan dahil unang-una sa lahat, maraming salamat sa ating SPM family, Sir Ian, Ma'am Sonia, and Attorney Madrid for giving us a gaming PC dito sa Media Department sa Pangasinan branch. Ayan, maraming salamat po sa pag-invest ng ganyang klaseng gamit. And I am really happy and honored. Wow! So now, I guess ready na yung makakasama natin para dito sa unboxing challenge. Kaya naman, isa siya sa mga IT assistants dito sa Pangasinan branch. Ang napaka-cute, napaka-kwela, at napaka-pogi, totoo kaya, na IT assistant dito sa Pangasinan branch. Again, let's all welcome Mr. Denmark Mundo! Ayan, so thumbs up naman kung ready ka na. Yan, ready na siya. Kaya naman, let this unboxing challenge begin! Hello Madrid Nation! Ako po pala si Denmark Mundo, ang IT assistant ng Pangasinan branch. Ngayon is mag-unbox tayo ng new desktop, ay new gaming desktop for media department. So sa system case po natin, meron tayong Cooler Master na MB31 ARGB. Quick review lang po tayo sa system case. Ito po ang napili ni Mr. EJ dahil po sa air ventilation and compatible po yung motherboard and mga other components na ilalagay po dito. Sa processor is meron tayong 10th generation Intel Core i7 processor paired with Asus Prime B40M. Ito ang napili ni Mr. EJ na motherboard and processor dahil best performance siya for rendering bukod sa mataas ang kanyang benchmark. So sa RAM naman po natin is meron tayong total of 32GB, 16GB each RAM stick. So sa storage naman natin, wala po siya dito since na ayos na po siya. Meron tayong Samsung 2.5 series na 500GB. And sa power supply naman, meron po tayong Thermaltake 1 Smart RGB na 700 watts true rated. Kahit pagsabayin natin ang Facebook Live and YouTube Live, samahan pa ng Zoom recording, kayang-kaya ng i-shoulder ng video card kasi ang video card natin ay GTX 1660 Super Ventus na may 6GB GDDR6. So ayun na nga, sana may kaunting kaalaman akong na-share sa inyo about sa computer specification. So hopefully, sana mapagaan ang trabaho ng media team natin, especially sa pag-streaming nila. And alam nyo ba, sa SPM, lagi po nilang inuuna ang kanilang empleyado. So ano pang iniintay nyo? Apply na!